Wala, asa din nila po. Likod na sa Residence Inn, sir? Wala ko. Ay, thank you Lord na ana. Dito. Jacket to, tao. Oh, murag bayo mo sa jacket. Oh my gosh. Ano na ina? Rao. Bayo mo ng jacket to. Kinsay na ay kuha sa bumbero. Daw na ni balayan eh. Wala na yun eh. Huwag ko kinatagat. Lugay man kayo. Ano, wala may nagkuha no. Wala ka lang. Napatay na guay. Diari ni sa Residence Inn. Dili sa Dicayas. Dapit dili sa Inlumineer. Bulan siya kanari. Di ko sila Kajukampo. Likod sa Residence Inn, likod ng Kajukampo. Ug mutabang pud ani, makuan butag